Rebus. Bakit ka nandito? Inutusan ka ba nila na bantayan ako? Para kung sakaling gusto kong tumakas eh, agad mo kong maisumbong? Alam kong galit ka sa akin, Erebus. Hindi lang ako galit sa'yo, Aran. Kinamumuhian kita. Paano mo nagawa sa akin to? Wala akong ibang pinakita sa'yo kundi kabutihan. Tinuring kitang tunay na kaibigan, pero tinaritur mo ako, Arana. Patawarin mo ako, Erebus. Nagpadala lang ako sa emosyon ko. Dahil sa kagustuhan mapaglayo kayo ni Dyesebel, napahamak tuloy kita. Sinabi ko naman sa'yo, hindi ako si Cassandra. Fredo ako si Dyesebel. Fredo, ano ba? Kayo na bakit tayo hinahanap pa? Nandito ka lang pala. Ano ginagawa mo dito? Bakit narinig ko parang may kausap ka yata? Sino ba kausap mo? Kausap ko si... Dyesebel. Bakit mo kami gusto ipaglayo ni Dyesebel? Alam mo naman ang nararamdaman ko para sa kanya, hindi ba? Yun mismo. Dahil alam ko may pagtingin ka sa kanya. Natatakot ako baka tuluyan ka na mawala sa akin. Erebus. Mahal kita. Sa'yo ko lang narinig ang pintig ng puso ko. Pinakamamahal kita, Erebus. At kaya ako nagawa ang lahat ng to dahil sa sobrang pagmamahal ko para sa'yo. Walang halaga sa akin ang pagmamahal mo, Arana. Dahil iisa lang ang nasa puso ko at si Dyesebel. Siya lang ang sirenang mahal at mamahalin ko habang buhay. Tama bang umalis ako kanina? Dapat ata na natili ako doon at hinarap si Cassandra para malaman ni Fredo ang katotohanan. Pero malalaman din niya ang sikreto ko, ang katotohanan na isa akong sirena. Paano kung hindi niya ako matanggap? Paano kung katakutan niya ako o pandirihan? Hindi pa ngayon ang tamang panahon para malaman niya ang lihim ko at makilala niya ng gusto. Ang mahalaga, malaman niya na nagpapanggap si Cassandra. Hindi man siya lubusang maniwala sa akin, hindi rin siya lubusang magtitiwala kay Cassandra. Ano ka ba? Sino yung Jessie na sinasabi mo? Fredo, ako si Dyesebel. Teka, saan napunta yung? Kanina nandito lang siya. Fredo, ano ba? Huwag mo na siyang hanapin. Makinig ka sa akin. Si Dyesebel at si Cassandra ay isa. At ako yun. Sino ba talaga kausap mo? Ibang babae kanina. Kausap ko dyan. Kamukhang kamukha mo. Ang sabi niya, siya daw si Dyesebel. Fredo, makinig ka sa akin. Paano mangyayari yun? Si Dyesebel at si Cassandra ay isa. At ako yun. Ako si Dyesebel. Isang malaking pagkakamali ang ibigin mo ko, Arana. Dahil si Dyesebel ang mahal ko habang buhay. Pero may iba nang minamahal si Dyesebel. Ibali mo na lang sa akin ang pagtingin mo. Mahal na mahal kita, Erebus. Mahal? Anong nalalaman mo sa tunay na pagmamahal, Arana? Kung talagang mahal mo ko, hindi mo hahayaang mangyari sa akin to. Iisipin mo ang kapakanan ko. Iisipin mo ang kaligayahan ko. Wala ka namang ibang inisip kundi sa sarili mo. Hindi. Hindi totoo yan. Mahal na mahal kita, Erebus. Kahit kailan, hindi ko magagawang magmahal ng isang sirenang katulad mo. Napakalayo mo kay Dyesebel. Kaya mabuti pa umalis ka na. Ayoko nang makita ka pa muli. Alis! Mukhang marami ka lang nainom. Kaya hindi. Siguro ganyan ka. Kaya hindi, ka na. Hindi. Cassandra, sino ka ba talaga? Ano ba? Tigilan mo ako, ha? Napipiko na ako sa'yo. Halika na. Pumasok ka tayo sa loob. Mamaya na. Mauna ka na. O sige. Kung ayaw mong pumasok, hindi dyan ka. Hintay mo yung Dyesebel mo. Uy, sige. Ang lapit-lapit ko na sa lalaking minamahal ko.
Pero pakiramdam ko, napakalayo niya sa akin. Sinuko ko ang lahat para sa pag-ibig na to. Tinalikuran ko ang mundo ko. Nawala na sa akin si inabana ko. Galit na rin sa akin si Bukanding. Wala na akong uwi ang tahanan. Wala na akong pamilya. Walang hiyang Dyesebel na yan. Bigla na lang nagpakita. Talagang kinakalaban niya ako, susira. Eh, akala ko ba kayong dalawa lang ni Fredo ang umalis? Hindi ko alam. Bigla na lang siya sumulpot sa may dagat. Mabuti na lang pala't dumating ako. Kung hindi, baka nakumbinsin niya na si Fredo. Berbola, sigurado ako, lalong titindi ang pagdududa ni Fredo sa'yo. Kasalanan ni Dyesebel to. Sinisira niya mga plano ko. Nauubos na ang pasensya ko sa kanya. Dapat mawala siya sa landas ko. Dapat hindi siya manatili dito sa lupa. Nako, hindi rin siya pwede dito sa dagat, no? Pwes, kung hindi siya pwede dito sa lupa, at hindi rin siya maaring bumalik sa dagat, sa impyerno may lugar para sa kanya. Doon siya nararapat, punyeta siya. O di ba? Sabi ko naman sa'yo, masarap maligo eh. Masyado naman malamig yung tubig eh. Baka magkasakit yung baby ko. Hindi. Sigurado ako na ginuhawaan pa yung baby mo. Dito ka ba nakatira? Alam mo, yung bahay ko dati malaki. Tsaka marami akong pera nun. Kaso kinuha ni Lucia lahat ng pera ko. Pati yung baby ko. Ang sama naman ng ugali ng Lucia'ng yun. Ano nang balita? Ilang araw na ang nakalipas mula nang mawala ang baliw na yan. Pero hanggang ngayon, hindi nyo pa rin nakikita. Anong klaseng paghahanap ba ang ginagawa ninyo? Mga buwiset! Talagang masama. At alam mo, si Rena yung anak niya. Talaga? Eh, paano mo naman nalaman na si Rena yung anak niya? Inaba, anak, hindi ko pa rin pumatanggap na wala na kayo. Inisip ko lang na isang masamang panaginip to. Patawarin niyo po ako kung nabigo ko kayo. Patawarin niyo po ako kung sinuway ko lahat ng utos ninyo. Patawarin niyo po ako kung hindi ako naging mabuting anak. Patawarin niyo po ako sa mga pagkukulang ko. Pero inabana, gusto ko pong malaman niyo na mahal ko po kayo. Mahal na mahal kita, inabana. Inabana. Inabana, mahal na mahal po kita. Ako si Dyesebel. Magkaiba kaming dalawa. Bakit parang malalim yata yung iniisip mo? Ano bang iniisip mo? Ako? Wala. Mga trabaho lang sa opisina. Trabaho ba talaga o ibang babae? Babae? Bakit naman? Alam mo, mahaba pa yung biyahe. Matulog ka muna. Ano yung babae ngayon? Ay, Mark! Si Aling Vivian. Natutulog siya sa kalsada. Eh, pinapasok ko muna para pakainin. Kapal din ang mukha mo, no? Pabigat ka na nga sa amin. Nag-ampon ka pa ng bagong palamunin dito. Huwag yung magkaroon ka naman ng konting hiya, Sheila May. Hindi mo pamamahay ito. Wala kang karapatan para magpasok ng kahit sino. Lalo na ng baliw. Di ako baliw! Hindi ako baliw! Hindi ako baliw! Tama na, Aling Vivian! Tama na! Hindi ako baliw! Aling Vivian, tara po, alis na po tayo. Fredo. Ano yan? Mahal kita.
Huwag na tayo. Hinabana. Hinabana. Jezebel! Anong ginagawa mo rito? Wala kang karapatan na pumunta sa puntod ng aking ina. O ano? Kumusta ang rebelde kong kapatid? Maganda ba ang bago mong koron? Ewan ko ba sa iyo, Rebus? Nasa iyo ng lahat. Tinuring ka bilang isang maharlika. Ikaw na dapat ang susunod na hari. Pero sinayang mo lahat ng pagkakataon. Maswerte at malakas ako kay Reyna Jangga. Eh kasi kung hindi, patay ka na dapat ngayon. Pinagpiestahan ka na ng mga piranha. Teka lang, teka lang. Anong narinig ko pagtatalo? Yung ampun mo! Pasok ng baliw dito sa bahay natin. Paolo, pasensya ka na. Eh kasi naawa lang ako kay Aling Vivian eh. Pero hindi na mauulit. Sige, Shilami. Doon muna kayo sa labas. Tara na po. Kuya, ba't mo naman pinagsalitaan si Shilami ng ganun? Sinabi mo pang ampun. Alam mo naman ang hirap ng pinagdadaanan niya, di ba? Ano bang gusto mong marinig sa akin? Salamat. Sige, pinapasalamatan kita dahil niligtas mo ang buhay ko. Huwag kang pilosopo! Hindi ka ba nagsisisi sa mga ginawa mo? Ano pa ang maitutulong ng pagsisisi ngayon nangyari ng lahat? Tapos na. Nandito na ako, nakakulong. Wala na tayong magagawa. O anong pakialam ko sa sitwasyon niya? Eh sana nga masaktan siya sa sinabi ko nang sa ganun umalis na siya dito. Ibang klase ka rin. Hindi ka marunong maawa. Awa? Eh bakit ikaw, ha? Awa ba yung nararamdaman mo, ha? Kung bakit pinatitira mo yung Shilami na yun dito? O baka naman mahal mo pa siya? Paolo naman. Isa ka nang naging tanga. Madala ka naman. Hi! Mom! What's up? Anong ginagawa mo? Bakit palaboy-laboy ka dyan, ha? Ma'am, hinihintay ko lang po si Isabel. Bakit? Nasaan si Isabel? Umalis po kasi siya, ma'am. Pero pabalik niya po yun. Umalis? Nang hindi nagpapaalam sa akin? Alam mo kayo, mga abusado kayo eh. Wala na nga kayong ginagawa dito sa pamamahay ko. Aba, panay pa ang gala ninyo? Ma'am! Relax lang po kayo. Easy, wag high blood. Gusto nyo ba ng tubig, pagkain? O gusto nyo, sabay tayo kumain para... Baka kasi wala akong kasama eh. Cassandra. Tita Alma. Welcome home. Fredo. Umalis si Isabel. Hindi nagpaalam sa akin. Nagpaalam ba sa'yo? Hindi. Salag ba na si Isabel? Sir. Di pa kayo nakita? Mukhang din alam mo kung gaano ko kamahal si Inabana. Alam mo yan? Mas gugustuhin ko pa na ako na lang si Sanay na matay kesa siya. Sana nga ikaw na lang! Kailanman, walang ginawang kasalanan sa'yo si Ina. Minahal ka niya. Minahal ka niya ng higit pa sa pagmamahal niya sa akin. Tapos anong ginawa mo? Nagkita? At paano naman kayo magkikita? Sinundan niya ba kami? I don't know! Don't talk to me, ha? Ito kinakausap kong dalawa, ha? I have a headache! Wait! Ano? My English is wrong! Headache! Right? I understand? Sige, sige! Your English is wrong! Right? Baka naman lumayas na si Isabel. Ewan. Paning matawarin mo ako. Umalis ka na.
ayaw na kitang makita pang muli. Umalis ka! Dyesebel, oo, umalis ka na. Kunding, tama na nga. Sige, Dyesebel. Go! Mukanding patawahin mo, kapatid ko. Patawarin mo ako. Di kita, kapatid! Ampun ka lang. Pinagsisisihan ko. Naging parte ka pa ng buhay ko. Pwede pang magbagong kapalaran mo, Erebus. Kung matututo ka lang magpakumbaba at turingin mong Reyna si Jangga. Erebus, gamitin mo ngayong utak mo. Kung ipagpapatuloy yung pagre-rebelde mo, kamatayan ang kahinatnan mo. Bakit hindi ka lang pumanik sa kampo namin? Sa kampo namin ni Reyna Jangga. Pwede ko pang kausapin si Reyna Jangga. Nabigyan kanya ng isa pang pagkakataon. Basta ipangako mo lang sa akin, Erebus. At talagang magbabago ka na. Sana dumating yung araw na mapatawad mo din ako, Bukandi. Mahal kita, kapatid ko. Bukandi. Umalis ka na. Hindi ko gusto mangyari ito. Bukanding mahal kita. Ikaw na lang natinira ko, pamilya. Huwag mo ako pag-ganto. Bukanding. Hindi kita, kapatid. Bukanding, patawarin mo na ako, Bukanding. Huwag ka na magalit sa akin. Bukanding. Umalis ka na. Patay na si Banak. Si Amafura, wala na kapangyarihan. Si Bukanding naman, nagtatago. Lahat ng mga kakampi mo, iniwang ka na. At si Dyesebel? Erebus, hindi ka iniibig ni Dyesebel. Kailanman, hindi ka niya inibig at iibigin. Eh, mamatay ka man ngayon, hindi yun iiyak. Sarili lang ni Dyesebel ang iniisip niya. Sariling kaligayahan lang niya. Kaya kung ako sa'yo, Erebus, mag-isip-isip ka. Gamitin mo rin utak mo bago yung puso mo. Dyesebel, I know you're hurting. Pero pagpasensyahan mo na kaya yung kapatid mo. Eh, alam mo naman, siyempre, nasaktan din naman siya sa nangyari. Gulo ng utak niya, ha? Naiintindihan ko naman yun, Amafure. Pero hindi ko lang maiwasang di masaktan sa mga sinasabi niya. Pag-isipan mo lahat na sinabi ko sa'yo. Hindi na kailangan. Nakapag-desisyon na ako. Ayan! Malapit na dito yung kwebang pinagtataguan namin ni Bukanding. Eh alam mo naman na wanted na kami sa Sirenea, kaya kailangan na namin mag-hide. Amafura, kasalanan ko ba talaga yung pagkamatay ni Ina Banak? Well, hindi naman. Hindi naman ikaw pumatay sa kanya eh. Pero, diba choice naman niya yun na binuwis niya yung sarili niyang buhay para sa'yo? Kaya kahit na ikamatay pa niya yun. Tapos, bumalik pa si Jangga dahil sa'yo. O, in a way, hindi mo rin naman masisisi si Bukanding kung bakit sasamaan loob niya sa'yo. Kaya naiintindihan ko din naman siya, in fairness. Kung alam ko lang na maraming mapapahamak, di na lang sana ako bumalik dito sa Sirenea. Ang dami kong nadamay. Dami kong nasaktan. Don't be too harsh on yourself. Everybody loves you.
Kaya they really wanna help you. Ano ka ba? Lalo na si Banak. Ikaw talaga. Eh, lahat nga gagawin niya para sa'yo. Tama ka. Napakaswerte ko nagkaroon ako ng ina katulad niya. Correct! Siyempre nga naman. Talagang tinupad niya yung pangako niya sa tunay mong mami na si Reyna Lucia. Minahal ka niya at inalagaan. Kamusta na kaya si Reyna Lucia? Makakaasa po kayo, Miss Aba. Gagamitin ko po lahat para matagpuan si Vivian Gatmaitan. Babalikan ko na lang po kayo kapag may lead na ako. Good. I'm expecting to hear from you soon. Sinabi sa akin ng kaibigan ko na magaling ka daw na detective. Well, so far, wala pa akong trabahong tinanggap na hindi ko nagawa. Kung ganon, hindi ako nagkamali sa pag-uwi sa'yo. Hindi lang si Vivian ang gusto kong ipahanap. Sino pa? Pangarap kong makita at makilala siya, Ampura. Pero siguro, yung pangarap na lang lahat ng yun. Bakit naman? Hindi ko nga alam kung paano ko siya hanapin eh. Hindi ko alam kung anong itsura niya. Matutulungan kita, Dyesebel. Kilala kong iyong ina. We're tight. Ay, alam mo, kasing ganda mo rin ang nanay mo. At saka ang mga buhok niya. Talagang napakahaba. Hindi dry, ha? At saka talagang baling kinita ng katawan niya. Tapos kasing tangkad mo rin siya. At in fairness, pag mumiti, pearly white, talagang bright smile. Matutulungan kita dyan. At saka magaling siya at mabait pa na Reyna, hindi katulad nung Jangga na yan. Lahors! Tsaka. Sa tingin mo, Mafura, mahanap ko pa ang ina ko? Ang tunay kong ina? Oo naman, mabait ka namang si Reyna. Kaya kung mahahabag sa'yo si Bathala, at saka malamang pinaghahanap ka na ng iyong ina. Sa tingin mo ba, hinahanap niya ako? Baka nakalimutan niya na din ako. Negan mo naman masyado. Imposible naman mangyari yun. Mahal ka ni Lucia. Kaya huwag ka naman wala ng pag-asa. Alam mo, nararamdaman ko talaga eh. Kasi yun yung gut feel ko. Mahahanap mo rin ang iyong ina. Kung nasa akin nga lang ang kapangyarihan ko, promise, talagang tutulungan kita. Talagang tutulungan kita ng bonggang-bongga. Eh, kaso nga, anong magagawa ko? I can't even help myself. Look at me. Nakakahiya na to, ah. Hindi siya simple niya lang. Detective Moran, naniniwala ka ba sa sirena? Sirena? Yung kalahating tao? Kalahating isda? Oo. Sirena. Babalik na lang ako sa lupa. Kung saan yung buhay na pinili ko. Okay. Basta pilitin mo mabawi yung pearls na puti, Dyesebel, ha? Bagal-bagal mo, ha? Para mabawi mo na rin si Fredo mo. At makakatulong din yun sa paghahanap mo kay Lucia. O, diba? Gagawin ko ang lahat para mabawi ko ang puting perlas. Hindi ako papayag na magtagumpay si Bergola. Nawala na sa akin na si Rinea. Pati ang pamilya ko nawala na din sa akin. Kaya huwag mong hayaan na tuluyan ka maging talunan, Dyesebel. Lumaban ka. Paglaban mo ang pag-ibig mo at ipaglaban mo rin ang katayuan sa si Rinea. Please lang, okay? Si Lucia ang tunay na reyna at ikaw ang kanyang tagapagmana. Prinsesa ka, Dyesebel. At si Berbula, siya ang alipin. Tandaan mo yan, Dyesebel. Salamat, Amafura. Ikaw na sanang bahala kay Bukandi.
si Ren ang nagpalaki sa anak ko. Nasaan ka na? Kailangan kitang makausap, kailangan kitang makita. Kasama ulit ang anak ko, Diyos ko. Marangawa niyo na, Diyos ko. Ganda naman.